Hmm? Hello mga ka-Foodie! Today kakain po tayo ng sinigang na corned beef at meron tayo ditong GG. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-Foodie, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga ka-Foodie, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Manganta na po. Opo, titikman natin yung nag-trending na sinigang na corned beef. Trending to mga ka-Foodie. Try nyo na. At ngayon, try din natin kung masarap nga ba ang sinigang na corned beef. Tadaan ko na may. Yan, tignan. Pina-trending ni Janela in Japan. Yes. Napanood ko siya. Shoutout sa iyo. Ang ganda niya, no? Ganda ng tapos bahay niya. Napanood ko din kay Kamang yan. Kamang yan. Ay, titikman natin sabaw, syempre, oh. Tingnan nga natin kung masarap. Kuha tayo ng corned beef. Oo. Ayan siya. Oh. Tingnan niya, Ayan. Corned beef talaga yan. Unang subo na tayo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-Foodie. Manganta na po. Parang nagsigang ka lang ng baka. Foodie. Pwede siya, pwede na. Try nyo na. Kahit anong klaseng corned beef ang gamitin nyo. Pwede yung Argentina. Yan. Basta kahit ano pwede. Masarap siya. Masarap. Kaya pala nagtitrending. Masarap. Hindi natin. Mas dilam. GG. Yaman. Tapos partner niya GG. No? Yaman. Yung takalata lang yan, no? Yung corned beef. Kayo na pong bahala kung anong gusto niyong klaseng na corned beef. Ayan, guys. Tapos may sigarilyas na. Ang sarap-sarap, mga ka-Foodie. Ano yung sabaw natin? Sarap? Kinyaman na. Sigang corned beef. Kaya mga ka-Foodie, magluto na kayo ng sigang corned beef.
Yung mga binibigay nilang ayuda sa barangay. Yan. Pwede yun. Tawag. Oo nga, no? Malapit na. Meron na kayong Christmas ni Mayor. Mayor. Mayora. Mayor natin. Pati gulay, masarap. Ma'am? Pota po, ay kapag ano, kunyari naka-curious kayo kung anong lasa, makapudibs, baka mag-comment kayo kung anong lasa. Sabihin ko na Baka. sa'yo, lasang baka. Oo. Parang nagsigang ka lang ng baka. Baka laman. Baka na ano lang. Yung laman. Mm-mm. Hiwa-hiwalay na baka na laman. Mas masarap kung yung corned beef na mabibili nyo, yung buo-buo yung pagkabaka, no? Mm-mm. Meron naman ganun. Gusto mong buo, lagay mo sa rep. Hindi, meron naman. Grabe ka. Hindi, joke lang. Ikaw naman. Oo, meron doon. Yung pa-expired na. Hindi, meron yung expired daw. Oo, buo na yun. Hindi, meron talaga yung buo mo. Yung yung brand ng Chunky. Yan. Buo-buo yung mga laman nun. Masarap din. Ito, meron din naman buo. Oo. Ano? Hindi ko alam po anong brand na nabili nilang pag Expired na. Malapit na may expired. baka lang nila kinakain natin expired. Ay, hindi yan. Kabibili lang namin yan. At may expired yan kinabukasan na. Kami na madali na. Hindi. May expired 2,000 ano pa yan. 2026. 25, 26. So, ganun. Tapos ang lapot pa ng sabaw. Lapot na sabaw, sarap. Sinigang sa gabi yung ginamit, no? Kaya malapot. Malapot yung sabaw. Mas masarap yung corned beef sa ibang bansa, bal.
Yung mga corned beef doon. Ang pangalan nun? Hindi ko alam, basta corned beef sa ibang bansa. Patry natin kay Tita Olivia. Oo. At saka kay Mamita Marina Melasi. Try nyo na po. Sigurado magugustuhan nyo po yan mga Mamita tsaka Tita Olivia. Yan. Para ano lang, palambutin nyo muna yung mga gulay bago nyo lagay yung huli na yung corned beef. Kasi matutunaw po yung laman ng corned beef. Kasi magsabi-sabi nakatake yan mga ko pa mo. Yeah. Sarap. And syempre, happy birthday po kay Eman. Ayan, pinapabati ka po ni Ma'am Lilian Merana. Birthday niya ngayon, December 6. Happy birthday po sa'yo. At sa lahat na nagpe-birthday ngayon, December, happy birthday po sa inyong lahat. Yes. At saka birthday ng aking pamangkin na si Angel Kusana. At syempre, shoutout din kina Christopher Esquilla, birthday din niya. Saka si Dieter, si Sexy, saka si Nino, Buddy Rock. Meron yung birthday ng Buddy Rock? Shoutout lang. Shoutout sa inyo lahat. Syempre, sina Maymay, at kay Sarah May, kay Patpat. Ayan. At kay Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Get well soon. Ayan. Sino pa? At kay Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout Baby Alison, Catherine Bugoy. At syempre, shoutout din po kay Nanay Babe Kaluya. Sino pa? Tita Baby Dimla. Ayan. At kay Camille Garzalia, Ruby Garzalia, Elise Garzalia. Shoutout sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. God bless po. Siyempre, advance Merry Christmas na din. Ilang days na lang, Pasko na. Yes, makaputi sa agi. Sabi na naman pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Ha?